it's Lou, and for today, we are filming this Instagram body makeup for the third time! Sorry. Sabi niya, it's time for exercise. Let's get started. No, not today. Naka-off notification na ako kasi I know, kapag nag-edit ako, laging may nag-pop up na messenger, ganyan. So, akala nyo sa phone nyo yon, hindi. Sa phone ko yon. So, mag-moisturizer muna ako. Using my Eye White Aqua Moisturizer. So, through my attempts para mapaayos tong Instagram body video na to, ay may mga natutunan ako along the way. Tulad ng sa first video ko, hinabol ko kasi yung araw nun kasi sis, nag-film ako ng 4. Tapos natapos ako 6, tas wala ng araw. Tas ang dilim na ng video ko. So na-realize ko, kailangan ko maghanap ng panibagong setup na hindi ko na kailangan mag-rely sa natural lighting. Para any day, any time of the day, pwede ako mag-film. Which is why, bago ang setup natin ngayon. Also, dun sa pangalawang video, na-realize ko na ang off ng foundation, hindi ko pala shade yung foundation, ibang shade ng lip tint yung nagamit ko na hindi pala naging sobrang Instagram body. Kaya, ayun, gagamitin ko na itong Fashion 21 Primer Spray. Kaya, ayun guys, may mga nakain ko. May mga pangyayari sa buhay natin na hindi natin ikinatutuwa, pero dapat lagi tayong may matututunan, okay? Kahit yung maliliit na bagay, because it's all in the little things. Your life is filled with little things piled up to be your whole life. Ano daw? Okay, using my BLK all day matte liquid foundation in sand and in honey. Ipag-mix ko sila to get my shade today. Okay, Instagram body makeup. Let's talk about that. So, nag-search ako sa Pinterest ng mga Instagram body makeup. Parang hindi na siya ganun ka-deep yung mga makeup tutorial nila doon. Wala na yung neutral, parang smoky brown eyeshadow. Wala na yon. Parang naging natural makeup na lang sila na, tinan nyo, ito yung coverage ng foundation. Ay, yun nakikita! May sobrang slight sheen siya, kaya nagmumukha siyang natural sa face. Kaya gusto ko tong foundation na to. Parang nagbago na yung makeup ng Instagram. Well, gano'n naman talaga in life, 'di ba? Parang naging mas simple na ang makeup world ngayon. Gusto na ng dewy, Korean-like skin, ganyan. Dati talaga, ayun yung bet ko, yung mga Instagram body makeup. Ganyan talaga yung peg ko. Dati, ang iniisip ko, bakit ka magme-makeup kung gusto mo lang magmukhang natural? Well, hindi na ganun ang paniniwala ko ngayon. For me, makeup right now should be used to make yourself confident, to make you happy. Kasi if you think of it, bakit ba tayo nagme-makeup everyday kapag pupunta tayo sa school? Bakit ba natin gusto ayusin yung brows natin? Why? Ask yourself, bakit mo gusto? Diba? Kasi it makes you happy, it makes you more confident na harapin ang mga pagsubok ng buhay ko. Na maganda ang kilay mo, gano'n. Anyway, tinali ko din pala yung hair ko. Meron sila mga braids na ginagawa. Hindi ako marunong mag-ganon. Ito lang yung pinakakaya kong gawin. Yung ganyan, yung ipapasok mo sa butas, kemerlu, ganyan. Ito yung tinatali sa akin ng lola ko ng bata ako. At feeling ko sobrang astig ko tuwing ganyan yung buhok ko. Kaya, ganyan yung ginawa ko. Instagram body naman tayo, di ba? Okay, change ko lang yung temperature kasi kanina sobrang cool tone ko. Concealer. Fashion 21, yes, you know it. Fashion 21 Concealer. Ito lang kasi yung shade ko na, ito lang kasi yung concealer na ka-shade ko right now. Meron ako ng BLK, guys. Gamitin kaya natin yung BLK. Gamitin ko yung BLK. Sobrang light nito eh. Ito kasi, skin tone ko to eh. Ito na lang gamitin natin para meron tayong highlighted effect. Ito yung BLK Concealer in shade Honey. Which is kinda interesting kasi ito yung shade Honey sa foundation nila at ito yung sa concealer nila. Like, sis, what are you trying to say? Oh, sobrang pack nitong concealer na to. Like, tinan nyo, oh my gosh. May nakikita ka ba bang skin? Wala na sis, kasi nabura na siya. Kaso, sobrang bilis nito mag-set. Oh, look at that! Oh my gosh, sobrang, oh my god. Nakalimutan ko, ilalagay ko din pala siya dito, yung mga kemeng, ganon. Kasi may mga taong gusto ng matte highlight dito sa mga parts na to ng face nila kesa blinding highlight.
Matte highlight kasi, parang nagmumula mismo sa skin mo. Parang, ay, gano'n na talaga yung skin mo. Pag shimmery highlight kasi, pag blinding highlight, depende lang yun sa tama ng araw or tama ng ilaw. Pero ito kasi, since matte, like, ayan na talaga yung base ng face mo. We will try baking today. Yes, magbe-bake tayo today. Sobrang tagal ko nang hindi nagbe-bake. Well, tinry ko mag-bake dun sa dalawang video na ginawa ko for this look, pero hindi siya nag-workout actually. Siguro sa mga products yon. I like to think na baka sa products yun. So, magta-try tayo ng bagong product today, pero magbe-bake pa rin tayo. Using the JCat Lux Pro Powder in Banana. Para siyang Benay banana powder. Using my Miss Bella sponge na hindi basa. Yan. O, mamaya na tayo magsiset ng face. Doon muna tayo sa brows. Okay, we need to spoolie. Spoolie them brows, spoolie them brows. I will use my BLK Universal Brow Stick. Yan. I am in the shade N. I think neutral. Excuse me. Oh, sorry. Sobrang pack ng brows nila dun, like as in on fleek. Hindi pa rin nagbabago ang Instagram brows. So, gagamitin ko to para i-draw yung magiging outline ng brows. LA Girl eyeliner. Gel liner to ng LA Girl, yung color brown. Tiyan yan. I will use the mascara side dito sa BLK stick. Kailangan ko ng concealer at gagamitin ko na itong Fashion 21 ko, hindi na yung highlighting concealer. Ito na, yung same shade ko na kasi ito-trace natin yung brows. Okay, let's remove the baking happening keme sa aking face. Kita nyo ba yan? Ayan o. Diba? Kitang-kita yung pores ko. Okay. Sweep off na natin siya. Tingnan natin kung nagbago na ba ang isip ko sa baking. Na, nandiyan pa rin yung lines ko. Imbes na mawala niya yung lines, mas nakikita siya kasi nag-mattify sobra yung under eyes. Di ko alam. Siguro kailangan ko lang makahanap ng sobrang bonggang powder. Kasi yung the only time na nawala yung lines ko sa under eyes, nung ginamitan ako ni Paul Unating ng yung Huda Beauty, yung sobrang pack na powder, di ba mahal nun? Ako lang ba sinisipon kapag nagme-makeup mga sis? Lalo na kapag heavy. Nakalimutan ko na naman mag-cheek tint ako ng velvet eyes. Meron akong 4 na cheek tint shades dito from Mersey. Ito yung parang volume 2, yung second batch ng mga shades nila. For the past 2 tutorials, itong dalawa yung ginamit ko. At para silang red kasi, masyado silang red-ish for me. Kailangan ko ng brown makeup. So, dito tayo pipili ngayon sa dalawa. This is in the shade M1. Gagamitin natin ito sa eyes, cheeks, and lips, mga sis. Kaya hindi nyo na kailangan gumamit ng eyeshadow palette. Kasi ito lang yung eyeshadow na gagamitin natin for today. Shade looks like this. Wait lang. Iswatch ko nga din tong isa. Parang ang ganda nito. Ito na lang isa. Ito na lang. Ayan o. Hindi naman pala siya ganun ka-dark. Kuha lang kayo ng fluffy eyeshadow brush. Ito yung ginamit ko nung makeup tutorial ko last time. Tapos, kapag gagamitin nyo to as eyeshadow or kahit anong ganitong type, cream type of tint, lagay nyo muna siya sa back of your hand, tulad nito. Tapos, dito nyo ano yung brush. I-ganyan. Para madali siyang i-blend sa eyes. At saka, madali lang din nung i-blend kasi nga velvet tint siya. Hindi siya nagsiset agad or whatever. Get a slimmer eyeshadow brush para ilagay natin siya dito sa baba. Small fluffy brush. Huwag nyo itong gamitin pang blend dito sa baba kasi kakalat yan sis. Kung gaano kalaki yung brush mo, gano'n din kalawak yung magiging blend nun sa skin mo. Magta-tightline muna ako ng eyes using this Intuit Poppin' Eyeliner.
Next ay eyeliner using this Careline Graphing, baliktad. Careline Graphing Liner. Ito ang gagamitin natin for eyeliner today. At ang eyeliner naman natin ay hindi kasing lala nung e-girl, pero malala. Measure or draw your wing first. Draw your wing at saka mo siya ipasok. Okay, I will use my best friend BYS Makeup Remover Pen para ayusin itong eyeliner na ito kasi ayaw niya umayos. This is a little bit higher than this one. Pero sobrang kumapal na sila at ayoko na silang galawin kasi pag ginalaw ko sila baka lalo lumala, ganon. Pero matatakpan yan ng ating falsies. Mag-falsies ako today. At ito medyo naiinis ako dito sa falsies. Ito yung ginamit ko nung last film ko nitong body tutorial camera. Itong mga ganitong lashes, yung galing sa Shopee. Huwag niyong bilhin to. Sobrang mura nun. Pero huwag niyong bilhin kasi ang kapal ng band. Well, ito yung gagamitin ko today kasi wala na ako ibang falsies na pang Instagram keme. Pero ang kapal ng band niya, ang sakit, nakakatusok sa mata. At saka, kahit anong bend mo sa kanya na para maging bendy siya na ganon sa eyes mo, hindi, nakadiretso siyang ganyan. Okay, next is blush. So, using the same Mercy tint, ang shade pala nito ay in M4. And using your beauty sponge, ito yung Miss Bella sponge. Ayan. Sobrang lambot nito, guys. Mas ginagamit ko to kaysa doon sa beauty blender ko. Lagay sa face mo, yan. Next ay bronzer. Gagamitin ko ito aking Self Beauty Glam Up Bronzer. Yan. This is in the shade number 1, Americano. Ayan, Americano. Ito yung perfect shade ng bronzer for me. Akala ko kasi dati, universal shade ang bronzer. Ngayon, na-realize ko ito, oh my gosh. Like, sobrang na-frame niya yung face ko in a very, very natural way. Magko-contour din naman tayo. Wait lang kayo. Simula nung na-try ko to, guys, tuwing makeup tutorial ko, tuwing nag-makeup ako, lagi na ako naka-bronzer. Okay, for our contour, paka-contour, BTLA Sculpt Trio. Sobrang pack nito. Sobrang ganda nito, guys. Mura lang to. Alam ko, wala pa itong 200 pesos. Ay natin yung contour shade. Top of the excess. At isusculpt natin yung cheeks ko dito. Yan. Konti lang, sis. Kasi sobrang, oh my gosh. Use your bronzer brush. Kasi sobrang pigmented nito. Tinan nyo. Oh, pak. Diba? Kailangan mo ito i-blend talaga ng i-blend. Diba? Perfect amount lang yun, sis. Kailangan mo lang ng konti dito. Sobrang pigmented talaga. Get a smaller brush and using this middle shade, ito yung gagamitin ko for my nose contour. I will use this EV Advanced Glow Out Highlighter in the shade Spotlight. Get ready to be amazed, like sis. Oh, if you want like super blinding highlight, bilhin mo to, sis. Kasi ang ganda talaga nito. Lalagay ko pala yung lahat ng links sa description box, guys. Kung saan ito pwede mabili. You can check those links. Yung mga products na ginamit ko dito. And then, dito sa taas, eyes. Oh, back. Oh my gosh. Smaller brush para ilagay natin siya dito sa inner corner. Kate. Anyway, doon na tayo sa lips. BTLA lip liner in the shade Belladonna. Kasi ito yung shade niya, mga sis. Ayan. Ito ata yung darkest lip liner na meron ako. So, we will use this. So, may napanood akong trick sa pagli-lip liner sa lips para mas maging malaki siya. Kasi diba, nipis ng lips ko. Ito yung nipis ng lips ko. Like, where? So, kailangan mo lang siya i-draw sa pinaka... kung saan nag-stop yung lips mo. Hindi mo siya kailangan i-overline kasi tinry ko na yon at hindi siya
natural tingnan for me. Kaya doon ako magdodraw sa pinaka-line ng lips. Okay, now, naline ko na ang lips ko ng hindi maayos. Gagamitin na natin ulit itong velvet tint. Okay, kailangan ko gumamit ng lip brush para maayos. Setting everything up with my beauty mist ni Mama Ann. And let it sit sa face. So, this is the final look. Ayan, naglagay lang ako ng earrings. My only, wala akong hoop earrings. Again, ito lang yung earrings na meron ako. At nagpalit lang ako ng ganitong strap. Kasi uso to sa Instagram, di ba? Yung mga ganitong maninipis lang ang strap. Anyway, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Wait lang. Nakita ko yung collarbone ko. At i-contour natin siya. Oh my gosh, yes! Oh my gosh. Wow, collarbone. It's been a while. Tagal na kitang di nakita dahil tumaba ako. Woohoo! Yes. Yes. Wala nang kaartihan ko na lang to guys. Gusto nyo gawin nyo rin. Pero kung hindi nyo bet, edi wag. Ayun lang guys. Thank you so much for watching this video. Do you like it? Do you like it? Do you like it? Yes? Natutuwa ako dito sa shade dito Mercy Tint. As in, sobrang akala ko talaga para siyang ganitong shade. Asan na ba yun? Saan na yun? Saan na yun? Akala ko talaga ganitong ka-dark siya na shade. Pero hindi. Ang gundo nyo. Anyway, thank you guys so much for watching this video. Don't forget to like this video kung gusto nyo yung ganitong type of content, mga makeup transformation, ganyan. And if you do like this video, and then mag-leave a comment kayo kung ano yung gusto nyo next na gagawin ko. Yes. Ayun lang guys, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kakikayan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles at Lou Sanchez with 5 Z's. Facebook page, Twitter, Instagram, and TikTok. Yan. Ito pala. Ito na lang. Thank you guys so much for watching this video, and I will see you on my next one. Bye!